Hello mga cute. Uli ng rokta. Shout out sa lahat dyan. Magandang gabi. Ito maglangan pa mga cute. Murag simi na langan na basog ko. Amping mo kanunay diha mga cute. Ay mo kalimot og like ug follow. Road King ang mistiso banatong medyo gamay sa umang. Ubagin niya ko ang video da siya mga kid. Basabaw tana niya. Hindi ko pansin ko. Busa ka mo ay mo pag inahe po. Comment mo, share. Sige lang, may ano ba? Di ba? Lega, tuminaw. Tuminaw kayo mga cute. Dali lang takotob siguro mga kid. Amping mo kanunay diya. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam. Oh yeah. Sige na mga kid, ay bahay na tayo. Ano? Lakaw na ko. Sok sa takadalian yun eh. May snow. Okay. Mihinay kayo kasi unyag mga istulindoy ka. Bye na mga kit. Hanggang sa magtibag kita paalam. I hate you all. Diyan